nandito na kami sa loob ng gondola sa may Pampangaay. So, uy, daan ka. Ay. Gagalaw siya eh. Yan guys, medyo nasa taas na kami. So, okay naman. Kasi naka-close ka, tapos naka-aircon ka pa. Yan guys, naka-aircon pa guys. Yan. So, safe na safe. Oh, tagayan. Guys, yung Mount Arayat po na dito sa may Pampanga, yan po yun. Yan. Yan po siya. Tapos, dito naman sa kabila, yan yung mall. Yan po yung SM Pampanga. Nasa tuktok na po kami. Ayan. Pag nasa taas ka na guys, overlooking na po siya. Buong Pampanga, makikita mo na siya. Kumusta naman? So yung kasama ko hindi na siya gumagalaw kasi meron siyang pair of heights. Yan. Kapito ko na siya guys. Kasi nasa tuktok na po kami talaga. Malapit na kami, nasa tuktok na. Yan. Nasa taas na kami. Yun yung sa baba, yung mga ano nila. Yan. Yung mga rides. Yan po yung Mount Arayat. Ayan na guys, kapit ako ulit. So, pwede siya guys, 4 na tao na nandito nakasakay sa isang gondola. Kasi pwede siya pang dalawahan. Kung magalaw kayo, gaganyan-ganyan din po yung gondola. So, much better na kung meron kayong takot sa heights, mag-steady na lang kayo. Kagaya ng kasama ko guys, yun o, diba? Woo! Power! Woo! Kita niyo yun guys. Ayan. This is Pampangaay.
Dito sa may SM City, Clark. Ito po yung pinakamalaking Ferris wheel sa buong mundo. Ay, sa buong mundo. Grabe naman buong mundo. Buong Pilipinas lang. Grabe naman talaga buong mundo. Sinakop na. So, yun guys. So, sa halagang 150 pesos na, isang round na po yun na ikot per head. Pero dati kasi, nung unang bukas to, naalala ko, 350 isa. So, ngayon, bagsak presyo. Siguro nga, konti lang yung sumasakay ngayon kasi hindi pa season, hindi pa summer, hindi pa December. Pero pag December guys, maraming sumasakay rito. Pababa na kami guys, ayan. Dahan-dahan na siyang bumababa. Oh, ano na naman? Ayan guys, kinakabahan na siya. Ayan. Ayan guys. Okay. Yan po yung amphitheater ng SM Pampanga. Pag may mga concert, dyan po ginaganap. Ayan. So, okay, nandyan siya guys. So, tingnan nyo. Ginusto mo yan. Gusto mo try. Sige. Sakay tayo. Yan na po yung parking ng SM Pampanga. So, pababa na to guys. Layo pa. Ano guys, malayo pa daw guys, pero tingnan nyo siya. Hindi, malapit na, wag kang mag-alala. Kumusta naman? Wag po nga sa akin. Kasi gusto mo sumakay, sabi ko kanina, ayaw. Ngayon, gusto, sige. Guys, malapit na kami bumaba. Matakot pag medyo matatakotin ka sa heights kasi gumagalaw-galaw siya ng konti guys. Yan. Pag malapit ka na, parang nasa ano ka lang, nasa eroplano. Pag mag-landing na, parang ganun yung feeling. Yan na, lapit na. Nakapula ko. Guys, tingnan nyo yung posisyon. Yan. Mga sa akin. Natakot na siya guys. Mas maganda daw kasi harapin mo yung ano mo, yung fear mo sa heights. Ay, na heights, na buntik na mahulog. Ayan, hinarap naman niya kaso ganun pa rin. Nanginginig pa rin siya pero malapit na kami. Okay, here we go. Yan na kami. Meron pa nga silang biking, no? Nagbabike sila. Pataas din siya guys. Yan, so.
Malapit na, nakita ko na. So yun guys, maganda, masarap yung feeling na nasa tuktok ka. Paikot ng gano'n. Kasi medyo nakakatakot siya kung meron ka talagang ano. Pero kung iisipin mo, matibay naman siya kasi malalaking bakal. Yan o, malalaki naman. So yun. Tsaka safe na safe talaga guys. At saka aircon ka pa. Naka-closed siya eh. Ano? Close. Yan. So, magandang experience to. So, yan. So, dito na kami guys. Baba na kami. Yan. So, dito, oy. Ayun, bumaba na kami guys. Yan guys. So, yun. Ganda ng feeling. Guys. Sa susunod ulit. So, thank you guys. Bye-bye.